Ngayon, may pagmakulong sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako ning bata Hello! sa lagwerta mong Kamusta kita? tigiri paro kumpi. Mala. Brown out na naman. Brown out na naman sa ibang lugar. Ano nang kaugmahan Hinigarayan sa indong amigo sa radyo Alarmario po. tamong mahiwas Digdi sa programa Kanako Bicol. nasa akong iti Orogmahan, karantahan, asin tarabangan. baon. Sa pangarang Kanako Bicol Party List, diyan po dyan. Ang founder, Niluto Congressman Saldico. sina Yan man si Congressman Attorney Jill Bungalon. And siyempre ang Executive Director po Kanako Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. Tapos sa mga staff po Kanako Bicol, may kanya-kanyang work mo niyan. Kaya ang maladang ugta po sa laog nin sobra 30 minutos iyo ang replay giraray kan ginibong grand final sa karantahan bata daman sa Naga City kan mga minaging aldaw gayon para makompleto na maubos na tabi so tulong category so sa kids category sa adult category at saka sa pwede pa kami category. ano nang Labanan kan mga representantes sa sa tulong kategorya sa Susay. Ali po sa iba-iba mga probinsya digdi sa Kabicolan. So last part na initabi, plaso resulta. Kaya mamunga dangugon tatanganing day man kamo mabitin kan mga nainot ano. niya Nadangog na sa mga matitindi kan nainot na nagkaranta. kan O nitabi so kapadagusan. Kaya tabi, diretso na. Ready ka na paring Jerome? Sa imo dyan na i-replay? Okay na, Jerome? Okay na tabi? Ready ka na? Hindi ko na dadangog ni... Okay na? Ready na? Okay. Sige tabi, ang madawag nindo yun na po ini ang kapadagusan kan karantahan. Diretso na po ini sagkod mga 9:30 siguro sa programa po kan Ako Bicol. Take it away, Jerome. Okay na. Pasok mo na. Okay. Dalatin po natin, Diana Ali. Oh yeah. Sinda kita ika ako Bicol. Come on. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda kita ika ako Bicol. Sinda. Ako po si Diana Ali, 25 years old, taga Rawis, Verac po. Mostly ang pinagkakaabalahan po namin yung online business po ni Mama. Ako po, yung mga gigs ko po, yung mga sa events, sa mga birthdays, corporate events, and sa mga regular gigs din po sa mga restaurants dito sa Verac. Year 2016 or 17 po. Sumali na din ako. Season 2 po ata yun.
ma-showcase ko yung talent ko. Parang ma-conquer ko din po yung fear ko kasi may stage fright ako kahit nag-perform na ako on stage. May ano kasi po ako na parang takot ako matalo. Na ano ko yun kapag sumasali ako sa mga contest. May mga mag-expect na mas gagalingan pagdating ko sa laban ko namin doon. Napaka-importante ng savings kasi may nangyari nito mga nakarang araw tapos sabi ko kung walang savings hindi man namin maitatawid. So thankful na may savings kaya gusto kong ituloy-tuloy ko na mayroon ganun. Thank you so much po sa opportunity na ini na tinaon niyo po sa amin. Thank you so much po, Congressman Zaldico. Sana po ipagpatuloy niyo lang po yung mga ginagawa po ninyo para sa mga kababayan po natin dito na sa Bicol. Sa isang pangarap ako'y naniniwala, hindi ako titigil hanggat aking Good luck and manalo matalo sana wag kayong tumigil na kumanta and ipakita sa mga tao yung binigay ni God na talent. To sing Bituing Walang Ningning, ang event singer, video master and band vocalist ng Catanduanes, Diana Ali. Kung minsan ang pangarap habang buhay mo itong hinahanap. Bakit nga ba nakapagtataka pag ito ay nakamtan mo na? Bakit may kulang pa? Mga bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, di kayang pantayan ating ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mo. Pagtingin, itago mo ako sa dilim ng iyong pagmamahal. Limutin at mapaglarong hinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning, nagkukubli sa liwanag ng ating pag-ibig. Mga bituin aking narating, ngunit langit ko pa rin ang iyong piling. Kapag tayong dalawa'y naging isa, kahit na ilang laksang bituin, hindi
kayang pantayan aking ningning. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatugan. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho mong pagtingin. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Limutin na mapaglarong kinang ng tagumpay. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Nakukumli sa liwanag ng ating ng ating pag-ibig. Thank you so much, Miss Diana Ali ng Catanduanes. Na pinakamagagaling at mga premyadong mga aawit sa buong Kabikulan, inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakamasaya at pinaka-engranding amateur singing contest sa Kabikulan. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Abangan ang mga provincial singing sensations mula sa lalawigan ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at Catanduanes. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Sino kaya ang tatanghaling Season 10 Regional Grand Champion? Sa Kids Category, pwede pa kami category, at sa Adult Category, magkakaalaman na ngayong hapon dito lang sa Nego Show, LCC Central Mall, Naga Event Center, Naga City. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10 is brought to you by Tanchuling General Hospital. Experience and paralleled expertise, complete facilities, and round-the-clock hospital care. Only at Tanchuling General Hospital, JB Legazpi Medical Clinic. Services offered: X-ray exam, ECG, psychological and psychiatric screening exam, drug testing, laboratory exam, and medical consultation. Opens Monday through Saturday from 8 a.m. to 6 p.m. JB Legazpi Satellite Clinic, located at the 4th floor, Ayala Malls, Legazpi, beside Ayala Cinema. Gardenia Bakeries Philippines. Gardenia Bread, kahit walang palaman, masarap. Musiko by Coach Love. Be confident and shine. Be one of the champions. Enroll now at Musiko by Coach Love. For more info, call or text 0949-978-0264 and look for Coach Love, Jubail Rodriguez Reynancia. Brushworks Advertising. Bring your brand to life through print and advertising excellence. Come and check our store, located at Buknot, Legazpi City, in front of Converge and SM Legazpi, at the 3rd level service lane at the back of SM Cinema, or email at brushworksadvertising2000@yahoo.com, or you may call or text 0917-558-3349 or 0908-866-3288 or 0928-558
0950-0393. Gold River Management and Development Corporation, maker of Mogo Mogo, the #1 Nata de Coco juice drink. Sit, chew, feel. Emperador Distillers Incorporated. Emperador Brandy. Easy lang, chilang. With Emperador Double Light. Unisoft Hygienic Products, maker of Frida Napkin and Panty Liners. Kahit anong galaw mo, worry-free ka. Baby Ko Wipes. Bida si baby sa alagang Baby Ko Wipes. And Baby Ko Diapers. Para sa baby ko, dapat baby ko. Kabaro Sales and Marketing. Gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Kabaro Coffee. Kabaro ng pamilyang Pinoy. Prudential Sales Corporation. Sakit ng katawan, Itaichi Liniment Rub and Plaster na yan. Siguradong mapapaalililuya ka talaga. Moringa Vita Coffee Mix. Sa Moringa Vita Coffee Mix, mas pinaboost na sustansya sa nakakasigurado ka. Oxford Distributions Incorporated, maker of Super Cow Yogurt Milk, Jam and Paste Candy, and Cream Loops Biscuit. Available in all stores except Supermarket Mr. Coffee. Located at M. Castro Street, Tinago, Naga City. Malapit lang sa Tinago Outpost and Tinago Elementary School and High School. Opens 9 a.m. to 8 p.m. daily. Megasoft Hygienic Products Incorporated. Bicol area. A Megasoft in every home. And ako Bicol Party List Congressman Elizalde Esco and Congressman Raul Angelo Gil Bungalon. Urumahan, Karantahan, Asintarabangan Regional Grand Finals Season 10. Wala pa. To receive the certificate of Certificate muna, commendation, certificate muna. yes, Sige. we Alright. have Sia Shai Rebellion from Albay. From Albay. Papapicture ka sa Shai. Hindi. Dito na Sa likod, center. sa likod. Ayan. Next, from Sorsogon, Pauline Fem Aidalia. Next, from Masbate, we have Cesar James Goyala. Next, from Catanduanes, Tricia May Alarte. To represent Camarines Sur, we have John Denver Molina. Para din na po yung mga coordinators, yung mga proud coordinators na naglalaro pa yung taga-Catanduanes. From Cam Norte, we have Kirby Camacho. coordinators. Are you ready? Coordinators talaga. Ayan. So, isang group picture muna with the... Ma'am Chi, nasa gitna ka. Ikaw ang mother kwak-kwak. Ayan. Nag-stand out ka kasi naka-red ka talaga dyan. Ang ganda talaga. Pag-save ka. Ayan. Ni Madam. Okay. Ready na ba kayo? Ay, hindi pa, Ready partner. na. Ready na ba kayo? Alright. Ang unang tatawagin natin, ang unang tatlo na tatawagin natin ay ang ating consolation prizes in no particular order. Ibig sabihin, hindi po ito ranking. Consolation prize po siya. Kids category, and they will be receiving 5,000 pesos. So, partner, nag-antipara ako. Para sigurado. Ha? Diba? Alright. For the first consolation prize, we have Albay. Sia Rebellion. Ayan. Congratulations. Shai Rebellion. Harap ka doon. Rose. Ninang ng Albay. Okay. So, Shai, meron kang ganyan mamaya pero doon mo i-claim sa booth. Okay?
Mga ganyan, lahat, meron ka ganyan. Picture mo na si Rose. Yan ang manager. Alright. Ang next na tatawagin natin ay another consolation prize to receive 5,000 pesos. Sige, Shai, doon ka na sa baba. To receive from anong lugar? Wala, tahimik sila. Wala. From Masbate. Masbate! Alright. Mark, ayan. Ayan, ang ninong pala si... Ang ninong. Oo. Ayos. Thank you so much. Next, Another consolation prize to receive 5,000 pesos. from Catanduanes. Ang mga coordinator nag-oorasyon digdi sa gilid. Ayan, dito na magsisimulang mag-ingay. Eto na, itago mo na yan. So, eto na po, nandito po ang ating mga winners. Nandito. Ang unang tatawagin natin is second runner-up, then first runner-up. Automatically, yung matitira ay ang ating grand champion. Dito po ay walang score. This is by ranking, base po sa unanimous decision ng ating board of judges. Nakikita ka sa likod, partner? Yan, katalikod nga ako. For second runner-up, Nakita ba tayo sa camera? category, kita kami. Kita kami sa camera. To receive 8,000 pesos, a plaque, and mock check. Ayan. Bahala na kayo pagkasyahin. Our second runner-up From from Camarines Sur. Camarines Sur! Partner, pinagpapawisan. So, John Denver Molina will be receiving Ang laki ng ano niya. 8,000 pesos. Ayan. Ang tatlong ninong ng Camarines Maraming Norte. ninong ang Kamsur. Ay! Dalawang ninong, isang ninang. Hulaan nyo na lang kung sino ang ninang. Alright. Mga bata, may mga items kayo doon. Kukunin sa likod mamaya, ha? 8,000 pesos. Enjoy your prize. Next! Next, First, Siyempre. runner-up kids category to receive 10,000 pesos ay first runner-up from... Sino ang choice nyo? Ha? dapat i-focus to mga coordinator. Cam Norte ang second runner-up. Ang first. Ito na po ang totoo. First runner-up from Sorsogon. Ibig sabihin po, Ang grand champion ay from Camarines Norte. alright, bigyan natin ng oras ang ating first runner-up. Yan. Ayan. She will be receiving 10,000 pesos, plaque, cash prize, and mock check. Siyempre, palakpakan natin ang Grand Champion Kids Camarines category. Norte. Camarines Norte. Naiiyak na siya! Parents, tawagin natin ang parents ng ating Grand Champion. Yung parents. Umiiyak din ang parents. Meron din po siyang plaque from Megasoft Hygienic Products Incorporated. Thank you so much. Ang ganda-ganda ng inyong plaque. Bakit yung mga coordinator at staff naiiyak din? Kayo ba yung nanalo? Alright. Ayan. Congratulations, Camarines Norte. Yung pangalan. Next! Diyos ko.
Ngayon, tatawagin naman natin, kagaya po ng dati, tatawagin natin lahat ng ating mga contestants to receive their certificates. Yung mga kids natin, kunin na po ninyo yung inyong mga items, kagaya nito, doon po sa likod, kay Ninong Maxwell at kay Ninang Jean Rose at kay Ninang Joyce. Ninang LV pa. Alright, for the pwede pa kami category, Certificate of Commendation is given to Armando Sorban Bitome. Halika, sir. Sir Armando. Akyat na po. Ayan, si Sir Armando. Ito pala sa kabila. Next. Next. Next, we have Edward Dimanari. Doon na sa kayo. Doon lang po tayo sa tabi muna. Next. Jonalyn Sarte Mingorio from Albay. Next, we have Rosemary Bardel from Camarines Norte. Hindi makangiti yung Next. ating mga final. Reynaldo Discaya. And syempre, next is Sir Danilo B. Atacador Sr. Ayan. After ng picture ni Sir Danilo, group picture po ulit with our mother, dear Mother Cheryl. Ma'am Chi, doon ka po sa gitna ulit. Sige sir, mag-group picture muna sila. Alright, for group picture, tibang. Digdi ka daa sa gitna po kang Sa gitna. girls. Tibang. The ladies. Alright. Yan, okay. Okay, gaya ng dati, we will be announcing the consolation prize winners in no particular order. For the pwede pa kami category, sila po ay makaka-receive ng 8,000 pesos. The first consolation prize for pwede pa kami category, we have Catanduanes. Sir Bong, Sir Bong ang ninong. next consolation prize winner, we have our finalist from Camarines Sur. At ang mga coordinator digdi yung nangingidit Nagkakantsawan din ang mga coordinator. Si Kuya Jerson pa, sandali, si Ninong pa. Yung isang ninong, akyat. Kaya niya yan, hayaan niya. So by now, kilala nyo na po kung sino ang ninong at sino ang ninang sa tatlo. Okay? Ayan, nagtaas ng kamay ang ninang. Alright. Thank you. Next consolation prize winner is We have Masbate. another 8,000 pesos for you, sir. And by the way ulitin natin, yung ating mga contestants po, they have free transportation, free meal allowance, 2-night hotel accommodation with 2 companions. May kasama pa sila kaya pwede nila isama yung kapamilya nila. Libre lahat ng Ako Bicol Party List. And now, Ito na po ang ating second runner-up. Partner, ikaw na. sino ang second runner-up? Sorsogon! Malakas ang bulong. Woo!
Ayan. Woo! Dalawang ninang. May mapainom at siya nabanggi. Dalawang ninang ng Sorsogon. Ang ating first runner-up ay second runner-up ay makakatanggap ng 15,000 pesos. Ayan si Sir. Eto na po. Sino kaya? Albay o Cam Norte? Ah, Ata nag-iiriwal sa pula sa puti. ang ating first runner-up. And automatic, yung hindi matatawag, siya na ang champion. Pwede ba kami category? Ang ating first runner-up is from... shout out muna sa ating mga... Shout out po muna. Sa ating mga Siyempre viewers sa dyan, aking ha? sponsor. Ang sponsor po ng aking damit by beloved Ninang Firefly Winter. At ang sponsor po ng aking napakagandang maladyosang makeup, si Mami Ochi Tolentino from Cagayunan Salon ng Daet, Camarines Norte. Ayan. Walang bearing yun ha, nag-makeup lang talaga. Our first runner-up. Thank you din sa Barong, diyan sa sales lady diyan. Thank you, ma'am. Thank you. Eto po, first runner-up from Camarines Norte. Automatically, our grand prize winner is... Albay. Albay. Our grand champion is from Albay. Pwede ba kami category? Miss Jonelyn Sarte Mingorio. Okay. From Pulangi, Albay. First runner-up po ay makakanagap ng 18,000 pesos, mock check, and then plaque, at ang ating pong mga tokens from our sponsors. Thank you so much, ate. At ang proud ninang moment. Our grand prize winner for Pwede Pa Kami category from Albay. Albay. Miss Jonelyn Family Sarte picture. Mingorio. Magre-request daw ang family. Yung family po ni Jonelyn, Aakyat yung daw mga ang kasama. family. Oo nga, yung family, asa na? Yung mga supporters, mga may mga Friends! kasama siyang Come supporters. here, friends! Mga Yung amiga-amigo dyan, marinig din. SM Elvis Olivada, Oh. very proud. Supporter yan si... Ang station manager, nagninong padigdi. Alright. Alright. Ayan. Congratulations, Albay. Alright. Okay, yung arin pong Pwede Pa Kami category winners, consolation prize winners, please claim your tokens. Nasa likod po tayo. Doon po sa ating mga staff sa booth. Okay? Ulitin ko, gaya ng dati, tatawagin natin lahat ng contestants for their certificate of commendation. Saka natin tatawagin ang ating mga nanalo. Certificate of commendation for the adult category, we have Dalia A. Morales. Mag-ready na kayo, 50,000 to be. 50,000. Sino kaya? 50,000. We have next, Kathleen Joy Labrador. Next finalist, we have Princess. Next, we have Miss Princess Aliman. Picture daw, picturean daw si ano. Picture, nakakalimot ka, ha? Yung mga supporters niya. Alright. Miss Right. Princess. Princess Aliman. Kamsur. Next, we have Rickmar Diaz, Sorsogon. Next, from Albay,
Justin Nabo. Justin Nabo. And the last, Diana Ali of Catanduanes. Alright. Okay, group photo muna tayo. Adjust kayo ng konti. Ayan. Maglalaho kayo dyan sa likod. Alright? Camera? Hoy, palakpakan daw! Ready na. Ready na sa 50,000. Ha? Again, ang tatawagin po naming tatlo ay ang consolation prize winners in no particular order. And we'll be receiving 10,000 pesos. First consolation prize sa adult category is from Masbate. Ninong Mark, Ninong, malakas ang bulong talaga dito sa left side. Next consolation prize winner, we have from Sorsogon. dalawang ninang niya. Alam mo partner, ang kagandahan pag nag-consolation prize winner, pwede silang sumali next year. Pag hindi ka nag-placer sa ibang category. ngayon, pwedeng sumali. I know, hindi na. Sa ibang Hindi na category, daw. sa ibang Alright. category. Di bale, kasi grand prize winners na sila. Ibang category na dapat. Alright. Okay, next. Next consolation prize goes to Catanduanes. Ay, Ninong Ronald. Ayan, binubuksan na po. Parang may nagpo-protesta. Sino? Parang may nagprotesta. Sino? Only us. Alright. Ayan, binubuksan na. Saan? Hindi ko. Ay, hindi mabuksan. Nakaano. Mahirap Stapler. talaga makuha ang 50,000. Again, for the adult category, second runner-up ay makakatanggap ng 20,000. First runner-up ay makakatanggap ng 30,000. At ang grand champion ay makakatanggap ng tumataginting na 50,000 pesos. Ito na po, ang second runner-up is from Sige, Albay. Albay! Rose? Ninang Rose? Ikaw Si daw. Rose. Ninong Ronald, akyat ka daw. Yan, ang fans ni Justin. Ni si Justin. Rose. Ayan. Gusto mo daw ba maging ninang o gusto mong ikaw ang nininangan? Kayong dalawa. Alright, congratulations. That is 20,000 for you. Alright. Ito na po ang ating first runner-up. Sino kaya? Ha? Papayag ba kayong kamsur? Payag ba kayo? Nakam Norte? Ito na. First runner-up goes to Camarines Norte. Our grand champion is from Camarines Sur, automatically. Of course, ang ating grand champion is from Camarines Sur. Iiyak na. Bigyan natin ng
Palakpakan natin! Okay. So, ang ating first runner-up ay makakatanggap ng 30,000 pesos. Walang talo! Oh my God! Pang-tuition mo na yan sa University of St. Anthony. Nagmamasteral si ma'am. Alright! And syempre, our adult category Grand Champion from Camarines Sur! Miss Princess Aliman. Princess Aliman. Tawagin po natin yung parents, supporters, at buong barangay. At buong Kamsur. Basta kaya ng stage. Yung gustong maki-supporter dyan, welcome kayo dito sa taas. Ayan. Alright? Kinikilabutan ako partner sa 50,000. Yan, nagpapasalamat po kami again habang may moment ang ating Grand Champion. Again, nagpapasalamat po ako sa sponsor ng aking napakagandang gown, ang aking ninang Firefly Winter, at syempre, sa aking napakagandang makeup, we have Mami Ochi Tolentino of Cagayunan Salon. Thank you so much! Thank you po sa lahat na bisita. At yung mga taga rito po sa LCC, yung mga taga dyan sa mga stalls natin ngayon sa paligid. Thank you so much. Alright, that is it! Partner, mag-extra na tayo para mamaya photo ops na wala na tayo sa live. See you next year. Maraming salamat po. Sa pangalan ng aming mga Congressman Jill Bongalon and Congressman Elizalde Esco, ito po si Miss Eda Rose Kilatan Flores. Ito po naman si Alar Mario. Thank you so much. Thank you so much, Bicolandia. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.